Galing to ng Alraka uh, branch sa so Kubar. So, pinadala na sa akin dahil may issue daw itong defibrillator na to. So, ang ginawa ko nung nagpag-communicate siya sa akin, sabi ko, try nyo muna ng i na may load. So, pinadala ko itong ano, ano ko, load test ko. Hala, pero sabi niya ganun pa rin. So, ang issue niya guys, so pag tinignan natin, ang issue niya is yung meron siyang error na disabled. Operational check disabled na nakailagay. So, ayan guys. So, ilagay ko lang itong aking camera dyan. So, ayan guys. So, i natin. So, mag-operational check tayo. So, kung anong talagang problema niya. So, naka-ready na yung aking analyzer. So, ayan guys. Yan sa sabi niya. Therapy disabled run OP check. So, ayan yung Naka-issue sa kanya So Kahit guys maglagay ako ng load Tapos mag-charge ako dito guys So hindi siya nag-charge Dahil kasi naka-disabled na siya So hindi ka na makapag-charge So sa ibang issue guys Meron na akong nangyari sa kanya Pero nakapag-charge ako So Para maano natin guys Ma-check natin Magraran tayo ng uh, Operational check So punta lang tayo ng menu So, punta tayo sa others. So, punta tayo sa operational check. So, yan. Operational check tayo. So, enter. So, operan check. Yes. So, check natin yung una. Turn on the knob to 170. So, in progress. So, return turn to 150. So, turn to 150. Then, charge. Hindi lang, may tawag. Hindi lang natin yung tawag. So, charge. Ulitin natin, guys. Sa... Uh, na, na, no button response kasi yung sinasabi niya kasi manatagalan tayo. So, ulitin natin. So, ulit. Kasi may tumawag. Punta tayo sa monitor. Turn on. Kasi pag mabagal kaya is ito, pag mag-OP check ha. alam alarm niya. So, pag open palang pa lang mayroon na talaga siyang alarm. So, minu. Punta tayo sa others. So, punta tayo sa operational check. Run operational check. Yes. So, replay. Put the knob all, Go turn on to 170. In progress. Turn on to 150. Then charge. Shock delivered. Shock delivered. In progress. Audio test. Yes. Okay. Okay. So, sync. In progress. Therapy disabled. In Yan, guys. Ha. Then, in the delivery test, therapy delivered test fail. So, meron tayong error na ganyan. So, yun yung ino-operational tinitira disable niya disable error na yan so in lead test is okay so yan guys so meron siyang fail na message So operational operational check failed eh dahil dito sa de therapy delivered test failed. So meaning fail yung ating therapy delivered. So may issue tayo. So ngayon guys, parang malaman natin kung paano anong problema niyan. So madali na lang yan guys pag may ganyang error, madali yan trin ma-identify. Ma so i-check e natin yung service mode So, puntahan natin yung service mode guys Nito. So, balik tayo sa Menu Exit So, punta tayo sa Turn off Then Punta monitor So Para malaman natin kung anong ba talagang ano, History nyan Off lang natin Punta tayo sa si Tama Menu, others, service mode, service, yes, then password. So ang password is service password. Ah, uh, service password yan. Seven, seven, three, two, seven 3, 2, 7, 5. O, oh, ito ba yung password niya? Then, go to done. So, yun, yun yung password niya. Service mode. So, ngayon, pupunta tayo guys ng lag. So, dito tayo sa hardware lag natin. Malalaman natin yan kung ano yung problema niya. So, sa hardware lag tayo pupunta. Check mo yung hardware lag. So, nandyan yung hardware lag nila since na nagkaroon ng problema. So, ayun guys. So. Simula nung nagka-error yung problem, magka-machine natin. Nagka-error. So, tingnan natin kung hanggang kailan sa nag-start ng error lag niya. Ayan. Ayan, So, baba tayo sa pinakababang baba. Ikot lang natin yung knob. So, sa pinakababang baba. Ayan, last. Ayan, pinaka last. So March 29 ang ang last uh, failure niya. So ito, wala yan, medyo okay pa yan, 2021 pa yan. So dito tayo mag-start sa lahat ng lahat ng kasing error failure nito guys, kahit yung mga ECG, SPO to, nilalag niya as a hardware failure. So makikita mo niya kung ano yung mga lag diyan. Pero yung mga yan, SPO to, ECG, battery low, ayan nilalag din niya, niya. Pero ang ano kasi dito? Kasi sabi niya sa akin, nung November pa to. So, makikita natin yung ah, October. Ito na yung last na sinasabi niya, October. Itong last October ng OP check na siya. Oh. October 22. Ayan. Ito na nakikita mo na to. So, ang sinasabi niya to is RFU, high voltage capacitor value, low. So, hanggang sa ngayon, ganoon ang issue. Eh, oh. no? So, October 20, October 17, battery charge critically low. So nagpalit sila ng battery according to the, engineer there. So nagpalit sila ng battery. Ganun pa rin kahit full charge na yung battery niya. Kung makita mo full charge yung battery, ganun pa rin daw na nagkakaroon pa rin sila ng OP check error. So yun, ang napapansin ko nung nagtingin ako sa service mode sa mga lag niya, sa hardware lag. Ito yung nakita ko. So high voltage capacitor value, value low. So 89 na lang yan. Hanggang sa ngayon guys, oh, puro value 88 pero capacitor high voltage capacitor yan guys so ang may po issue tayo is yung capacitor nya so, yan so no? ayan o puro hi, puro capacitor yan guys lahat ng hardware error ng mga ng dipib mo guys sa, sa efficient na Philips makikita mo rito simulat sa pool na ininstall mo to Makikita ma, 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 mo guys so ayan o no? so napakaba ano yung ano nya value lagi sinasabi na RFU high voltage kapasitor value low lahat yan ayan o no? or if your pacing test have failed. Yung pacing test failed, guys, pag hindi mo na-press yung sync nang nag ka test ka, makikita mo rin yan. Ayun, no? The fifth test failure pag inabot ka ng time. Pero pag natapos mo yung ano, ito na yung lalabas niya, no? So, ayun, last natin na... Last natin na check, guys, is dito. The fifth test failure. Ayun, no? November 10. Ngayon lang yan, guys, oh. 10 lang, oh. Ngayon lang yan, oh. Ginawa ko, Ilang beses yan, oh. Ngayon lang yan ginawa ko. 10. So, ayun pa rin siya sabi niya. Capacitor, high voltage. RFU, high voltage capacitor, low. Ayun o. Last natin yan. So, yan guys. So, doon natin malalaman kung ano yung problema ng ating machine. So, dito pala sa service log ng ano guys, malalaman mo na kung ano yung dapat mong papalitan. So, ngayon, ang papalitan ko nito is yung capacitor niya. High voltage capacitor guys. Magpapalit ako niyan. So, ngayon, wala pa akong capacitor na pampalit. So, nag-request pa lang ako ng PRF nag-request pa lang ako guys Ayan. so yun guys yun lang